So, heto na kami guys. Nagsimula na ho kaming mag-hike. Charot. So, yeah, here. Yeah, after ECQ. This is my first time doing hiking. And take note, 5 bukid ang dadaanin namin. So, yeah, here's the view. Hi guys, welcome back to my channel. Hi. So I'm here with Ate Lors. So ngayon guys, it's a brighter day, it's a brighter tomorrow, and brighter evening. Charot. So ngayon guys, mag-hiking kami papunta sa Kilat. I don't know kung bukid ba yon or ano yung falls, but mag-hiking kami sa Kilat na located dito sa may Guadalupe, Cebu. Yes, dito siya guys. Doon lalakarin namin doon. Hanggang sa malayo, hanggang kung saan ang marating namin. Charot! Sabi nila we will be going through 5 mountains. So, heto na kami guys. Nagsimula na ho kaming mag-hike. Charot! So, yeah, here. Yeah, after ECQ. This is my first time doing hiking. And take note, 5 bukid ang dadaanin namin. So, yeah, here's the view. Say hi, sir. Hi, si Ate Lor. Yes. Uy, kapaklay. Hindi pala madali mag-hike, guys. Yan nyo, ang ganda ng bukid. Super green. Clean and green. Watch the view, guys. Look. It's very nice here. Oh, diba? Kim Domingo. Sabado maron. Kim Sabado. So, dito na kami, guys. Sa sa ibabaw ng bukid. We're on top of the hills already, charot. But it's not yet our destination. As you can see guys, kita-kita natin ang whole Cebu. Yeah, mas maganda to paggabi. As you can see there. Oh, it's very green and Cebu City is there. Cebu is there, very green-minded also. Charot. Kaya nga kami nag-hike muna para para mabawasan yung mga toxic. Mga toxic. Charot. Ano si Ate Jel, guys? Kapaklay. O, diba? Hanga guys, you can see guys mo ni among gitungas gikan diha padung diri. Tuyok pa jud kayo mi diri guys. Then here kita gihapon kay diri ang Cebu City. Yes. Patag na patag ang Cebu City. And here also guys, napaka-green, green-minded. Ma-refresh dyan mo pagpupunta kayo rito. So update guys, tingnan nyo guys, it's very nice here. Yes. Grabe. Lakas, maka-Tarzan. Yes, updated na si Tarzan. Babae na si Tarzan guys. Nagpipils na si Tarzan. Woo! So yan guys, pawis na kami. Ganito pala mag-hiking. First and last ko na to, promise. Sarap. Woo! Nandito na kami sa may river. Diba? Charot. So ngayon guys, hinahanap na lang namin yung river, yung falls. Charot. I falls for you. Ngayon guys, nakakahamos talaga ang paglakaw namin guys. Baby, nakakapoy. Tingnan niyo sila guys, andyan. O diba? Ay! Ang raming bato. It's so hard here. So guys, dumating na kami dito sa falls. O diba? Yan ang falls guys. Super small. Medium large. So ano may tawag kung gamay nga fall? Mini falls. Unsa man? Igo ra kanya gipa-fall pero gamay ra kay ang feelings ninyo. So mo niyang falls guys, diri mi mag-games. Lubog kay di ba? Lubog pa nagbayo. Di jud magiganti Rolly. Kinahanglan jud siya. Kinahanglan jud siya, why you know, kinahanglan. Nami kuan karon samtang nami naabot nami diri guys. Pasensya na kung dili kay mi kuan ha kana energetic ay kay naluya jud mi. Singot kay ko tanawan ninyo. Wa pa ko maligo pero singot pa kay ko. Among buhatan kay magkuan mi. Nami games instead magmika mi diri kay nagtomi nga ang kuan ang amo makita nga falls kay dako gid siya as in kuan pero gamay di kay siya kay I think kani nga area kana siya kadagko sa mga bato. I think ri sa unang sa una pang mga panahon kay kuan siya kanang dako jud ang bunok sa tubig, like ang current sa tubig kay Katong panahon na nakabot siya na. wala pa. Naala di ko I think. My God. Based on my
observation okay. sa area kay dagko kay ang buhi nga bato. Ah. Dagko kay ngadto nahan na pangadto. Dagko kay ang mga bato. So it means to say kay buhi man ang bato, dako ni siya nga kuan, dako ni siya nga part sa falls, dako ginig agas ang falls na murag feel ako sa kadaghan ng mga residents sa babaw. Ang falls kay mo gamay man ang tubig ana niya kung ilan ang tubig kay mabahin na kay among naagian kay naman to siya gibutang sa tubig, gitubo nila ba para source of sa ilang para drinking water nila. Mudako lang ang tubig ani kung mag-uwan og kusog kay mo bubaha. Kim Domingo. Yes, so Kuya Kim. Kim Domingo. Kuya Kim. yeah. Kim Chu. Uy, si Kim Shubo. So guys, so mga to siya. Kim Kardashian lang. Kim Pang. So among buhaton para di may magnika, nami buhaton nga challenge. Mag-games me. Mag-games ni. Magtagan-tagan mi, hindi ka tagan. Kita mo daghang bato, ihapak na mo ang bato. Dili oy. Victoria sa kay sila sa babaw o. Tara. Campers na sila guys, mga campers. Mga taong isla gina sila guys. Taong gubat. Sa mga mong mga naidapit nga na mga tubig-tubig nga lugar, na fern. Basta na ay fern, hapit na ang Birthday. Testa. okay, so later, sa mga unsa mino kay gutom na kasi. Bisi kayo. Pero siyang kunin sa'yo. Ora lang. Butang nga na nagugwa. Dito, saging doon na. Saging. Balik saging dire. Nagkuha pa ng dadaan itong dito. May saging dito. Mga batang gubat. Huwag mo naging ngunay nga. Nakalami. Huwag din na. Alam ni Waylasa. Ang manok gani wala sa. Dili, sa'yo pa ginamas karit. Hala kami sa gahiwa. So muna lang giingon nga falls guys. Muna yung tigbantay sa falls. Diwata sa falls. Dili nyo makita sa personal si Mother Nature. Say hi to my vlog, Mother Nature. Hello. Oh, sa moto si Mother Nature. Mika ni sila sa tribo wakwak. Na napildi sa sinulog. Mo nilang props. So katangan nila mo dagsak ka, no? Ay naog di ay. Mayas uway. Ano ka gamit? Ang saan na ninyo dodong? Uway dodong? Ay, design. Okay. Uway dagko makan. Uway dagko dito kuan. Uway. Uway dagko dito. Uway dagko. Sila say baligya ana lang ga. Ako sa kataas. So upat imong kuan so pa. Here comes the rice. Charot. Sige, magsado na tagkaon. Dili ka. Okay guys. So wala na mi na games kay Kay way halin. kauwanon man good. Then kung mauwan kay magbaha dito so it's not safe. So padung na mi uli. Here's the view. Look at the view. Yeah, gugalat Yeah. siya. Parehan ako. Katulad ko maganda, di ba? Naisap din. Di ba? So yeah, Ate Jel, how was your hiking trip? From 32 waistline, 2 inches na lang. going up 42 waistline. Taas. So nawa na tong Tagalog. Kay Paklay na. Yupak na Tagalog. Yes guys. So here guys, nasa mga nanguhag kahoy sa among liyo. Mga baby boys. And yeah, swerte na kay nga natay mga stove sa ato din. Unlike sa ilang nga mag-effort pa jud sila manguha og kahoy, di ba? Tama na guys. Holding hands while walking. Kitang-kita niyo yan, di ba? Bab, kita ka na bukira, Bab. Kita ka na. Oo, kita. Laing tao tagiyan na. Charot. Pag hinay, madagma ka. Charot. Marabati ka. Nyap. Hindot kayo babasawa. Hindot kayo. Padung na ko na na boyfriend. Hindot kini nga moment nga nata diri sa bukid. Nindot kini kay na-miss kina tumiyan sa syudad. Nice view kayo. Asang view? Nice view kayo. Marag ikaw.
Nice game. Charot. Taka na yung tabag. Pohon, magkaingan na ito pohon. Pohon. Ingan na balaya. Ingan na mga balaya magkaingan na ito pohon. House ako imo lahat. Bila! Bila. Baby, wait for me! Babe! Hala. Lagiwat jud niya. Uy, sabaan man. Giwat jud niya day. Alibi, kapte ang kamot bigan ko na may relationship goals with you. Relationship goals with my baby. Chara. Okay guys, that's it. Kina namin dire sa kamaisan. Maghimo namin mga mais. Charot. So guys, I guess dito na lang po yung video natin. And of course, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Till our next vlog.